This is how I got a full medical checkup in the Philippines for less than $60. Madami nagtatanong kung ano ang balak namin pagdating sa healthcare habang nakatira kami dito sa Pilipinas. Samahan nyo kami kumuha ng full executive checkup for only 3,000 pesos. Siyempre, kasama namin ang dalawang anak namin para siguradong malakas at malusog ang buong pamilya. Ang included sa executive checkup is blood work, x-rays, ECG at ultrasound. Nag-start kami sa pagkuha ng blood work. Dati, takot na takot ako sa needle pero buti na lang magaan talaga ang kamay nila. Before we knew it, tapos na ang blood work and it was time for x-rays. Mahalaga ang chest x-ray para kami ni Jax dahil parehong may asthma kami at kailangan talaga i-monitor ang lungs at heart namin. Speaking of heart, ang sunod sa x-ray ay ECG. This was my first time getting an ECG at dahil may severe heart issues ang magulang ko, sobrang mahalaga din para sa akin i-check ang heart function namin. Next up was checking kung buntis na si Jess. Joke lang, nagpa-ultrasound kami lahat para tignan kung happy and healthy ang mga organs namin. Even Jiro joined in on the fun. The best for last, after just 30 minutes, ready na ang results ng bawat test namin. Pinaliwanag ni Doc ang nakita sa lahat ng mga test namin. Happy to say, for the most part, very healthy family kami. Iwas-iwas muna sa fatty foods minsan. Bye, quick. Thank you so much to St. Augustine Diagnostic Center dito sa Lingayen, Pangasinan. Bye for now!